So, welcome back again to my channel. So, this is my first, ewan ko, kasi may ina-upload ako ngayon, guys. Pero, 100% na siya, pero processing pa rin. Ewan ko kung nag-ano yung YouTube ko. So, I will be right back pag na-upload ko na yan, guys. So, may bago tayong setup. So, yeah. Hey guys, welcome back. So, I'm back and na-upload ko na yung video na TikTok tutorial. So, wait lang guys, pinunasan ko lang yung camera ko. So, I'm here with Fremery and na-upload ko na yung video na TikTok tutorial and first vlog or first video. Ewan ko, nakalimutan ko kaagad, ka-upload pa lang. So, nanood ako ng mga YouTube and ngayon ko, ng mga YouTube videos. And ngayon ko lang naalala na nag-vlog pala ako kanina. So, mga 1 hour ago na yun. Or mga 2 hours, ewan ko. So, yeah, papakita ko na yung setup natin kung saan lagi ako magsiset up ng camera. And yeah, so without further ado, let's get started. Wow! So, guys, so I'm back. And ito nga pala yung setup natin. Yan, may unan dyan, may upo na. Hi, Fremery! Yan, may upuan dyan. Tapos, may unan. Tapos, dito lang may upuan. Tapos, dito. Tapos, dito, guys. Ay! Tapos, dito, guys, nakalagay yung pang calligraphy and pang slime. So, and mga pang vlog. And, yeah. So, meron ditong, guys. Ibabalik ko lang kayo dyan. Meron dito akong cup. Plastic cup kasi pag dito ko isa-store yung mga slime or dito ako gagawa pag naubusan ako ng bowl. And yeah, so meron ako dyan and dito ako siya nilalagay sa ilalim ng upuan kasi di pa ako nakakabili ng tray, guys. So when I first tried calligraphy, ito muna yung ginagamit ko, hindi brush pens kasi mas madali dito, guys. Susulat muna kayo ng kabit-kabit. Tapos, isi-shade na lang yung downstrokes and up. And yung upstrokes, ganun talaga. Hindi na isi-shade. So, when I already know how to do calligraphy, I bumili ako ng brush pens. So, ito yung Koi coloring, what is this? Coloring brush. Water-based siya. And for students, graphic artists, designers, illustration, architects, cartoonists, and this is Sakura color. And sa Pandayan ko siya nabili, Pandayan Bookshop. But not sponsored to lahat. So meron akong color orange, green, blue. So itong blue at orange, paubos na yung tinta niya. Kasi matagal ko na itong ginagamit, guys, eh. Pero yung green, hindi ko masyadong ginagamit. Kasi, nung una, hindi ko ito gusto. Kaya, yun. Pero ito, hindi siya nauubusan. Ewan ko na kung nauubusan siya. Kasi ito, calligraphy talaga siya. Kaso nga lang, kaala ko ang calligraphy pen, brush pens, nung nagsisimula pa lang ako. So, yeah, so meron ako ditong basket na pink. Kasi, nawawala yung black. Tama ba? Black ba? Black yung nawawala. Black. At hindi ko pa alam kung nandito na. At yun. So guys, ayun lang yun nandito. And yeah, so ito pa yun. So, meron pa ata akong mga baskets. So, wait lang, guys. Kukunin ko yung basket. Ito na yung white. Mas maganda kasi yung white. So, nakatabi siya ng plastic cup ko. So, guys, bigyan ko na kayo ng tour, ha? At bigyan ko na rin kayo ng review kung ano dito. So, hindi pa kasi ito tapos, guys. Hindi pa siya nalalagyan ng gamit kasi bibili pa lang ako ng mga gamit. Yung gamit sa slime, blue, and so dito ko sila i-restore lahat. Yun lang, guys. So, this is vlog lang to, vlog lang to at tour sa magiging store natin ng slime. Ano ba title dito? Vlog and
tour for the slime and calligraphy factory. Okay. Bye guys!